Mula maasalat, ito ka nalulukuan. Halo-halo ang masyarakat sa barangay Santa Maria Lawag Sukul, dan oleh sa barangay ng Lawag Sukul. At datang itisanaga usut ng Sino Betawal sa Lokal Ilote. At matunan sa Kupa, dan Pagkikisan ng Hindi Kawal, Mandat Balanay, dan Mayola Matyo. Mr. Dante Agra Ikiginsan, Lokal Ilote. Panangilin tayo iti Semana Santa. Agyaman tayo man iti Hawaii kay ni Ma'am Lucy Bocobo. Kaya nakasamitin kay ni Sir William Bocobo. Ni Ma'am Aida Garotuco Alexander and family iti ni Hawaii. Kaya nakasamitin kay ni Ma'am Grace Baring kay ni Sir Buni iti ni California. Kaya nakasamitin agyaman tayo tayo kay ni Ruth Semana. Kaya nakasamitin con resolution sa giti barangay. Tapos iti panilalawan ni Apo Vice Mayor Paul Hernando, iti inararamid sa karating nga lawas. Kada mo po nga, dati gaya nga dasulat latang, iti municipal government sa San Nicolas nga pundo, para iti maitad, para iti pamili, iti